Mahal, may tatanong lang sana ako sa'yo, mahal. Huwag ka sana magagalit. Ano yung Domingo? Sige, magtanong ka. Handa ako makinig. Ano bang gusto ni Papa mo pag naging tayo? Simple lang. Kasi mahirap lang din kami. Yung si Papa. Hindi naman yung si Papa mahigpit eh. Salamat naman, napakabait na ni Papa. Salamat, paswerte ka naman talagang tao. Salamat naman at hindi ka maling tao. Hindi naman talaga totaling aking tao eh. Kasi mahirap lang naman ako. Mahirap lang naman yung pamilya ko. Tsaka ano naman, hindi naman tayo kayamanan. Yung importante lang naman sa atin yung ganun, yung magsasama tayo ng maayos, diba? Yun lang, kaya napakaswerte mo talaga sa akin. Tama ka dyan. Tsaka, hindi naman ako yung mayaman, pero ubod naman ng, alam mo na, ang ganda ko. Kaya napakaswerte mo ako. Hindi, napakaswerte mo kasi napaswerte ko ng oo, diba? Swerte mo. Swerte mo. Salamat naman na. Alam ko naman na alam mo naman yung kalagayan ko na mahirap lang ako, mahal. Ang gusto lang naman ni Papa, makasal ako kahit sa chapel. Oo. Ang bait-bait ni Papa. Sobra. Alam mo, sabi ni Papa kahit sa chapel lang ako ikasal, pero simple lang, hindi na mag-inarte. Basta ba, yung konting handa lang, masaya na. Yung kahit 5 baka at 5 kalabaw. At 145 days na manok. Yan lang si Papa, napakasimple lang niya ni Papa. Kaya swerte-swerte mo sa akin ha, Domingo. Kasi mahirap lang naman kami, alam mo ba yun? Kasi hindi naman talaga kami totally mayaman, ano. Hindi kami yung tipong maarte. Basta may kasal lang kahit sa chapel. Basta kahit wala nang handa, kahit 5 baka at 5 kalabaw, okay na yun at 145 days. At alam mo naman, siyempre, importante lang naman sa mga pag nag-aasawa, yung ba magkatuluyan. At saka, yung hindi ba magarbo yung kasal, you know, yung kahit yung sakay mo, simple lang, kahit yung, ano lang, yung Mercedes-Benz. Yun lang naman eh. Huwag na tayo mag-inarte kasi, alam mo naman, panahon ngayon ng pandemic, no? Huwag tayo mag-inarte kasi, depende naman yan sa pag mag-aasawa, yung mag-aunawaan kayo. At saka yung bahay natin na napakasimple lang naman, yung hindi naman gaano kagandahan, 'di ba? Kasi naman ng pandemic na napakahirap, basta kahit yung kubo-kubo lang, basta 10 iskalon, alam mo ba, mahal? Alam mo, kahit ganito lang ako, mahal. Mahal na mahal kita. Kahit napakababa ng hinihingi mo sa akin, at kahit hindi ka mati, kahit wala kang hinihiling sa akin, hindi kita ipagpapalit sa iba, mahal. 10 seconds later. Ba't ganyan na itsura mo? Para kang natutulala. Hindi, okay lang ako. Ano pa? Yun lang naman eh. Huwag na tayo mag-inarte kasi alam mo naman, panahon ngayon ng pandemic, no? Huwag tayo mag-inarte kasi depende naman yan sa pag mag-aasawa, yung mag-aunawaan kayo. Ba't ka pinagpapawisan? Okay ka lang? Ano kasi, mahal, ang init oh, grabe. Medyo pinapawisan ako. Grabe kasi yung init. Grabe yung summer ngayon. Grabe oh. Tingnan naman yan, man. Pupunas na ako, mahal. Grabe kasi talagang init ngayon. Pasensya ka naman. Alam mo naman ako pawisin. Tsaka makitubig talaga ako. Diyos ko naman. Kung ako tatanungin mo, napakasimple kong babae, kaya napakaswerte mo sa akin. Parang, may sinasabi ka? Hindi, sabi ko, papagawan kita ng bahay. Mahal. Oo, pagawan kita ng bahay. 24 hours later. Basta importante makasal tayo kasi chapel. Basta may 5 baka, 5 kalabaw. Basta yung may tinatawag yan, yung lalin, yung lilipat sa ibang bahay. Yun, pwede tayong kumuha nun ng yung kabayo. Kumatay tayo ng kabayo, yung sabawan natin yung kabayo, no? Kumatay ka ba ng kabayo? Ha? Grabe naman yan. Pati ang kabayo, kasama pa yung sa lalin na yan. Diyos ko naman. Pati ata yung mga tatago-tago ko nitong mga ari-arian, makadamay na sa, nasa, grabe naman yung hinihingi mo na yan. Diyan ka na, may nakalimutan akong bilhin pala. Saan ka na pupunta? Domingo? Saan ka na pupunta? Kung ayaw mo sa akin, sabihin mo. Huwag yung iiwanan mo ako dito, ha? Nagkukwento pa ako. Ha? Hindi ka tunay na lalaki. Ha? Wala ka paninindigan. Ang sabi mo,
Kaya mo kung pakasalan kahit sa simbahan. Kung ayaw mo, di wag. Tapos. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it keeps me wet. And I can see her when